Tara guys, dahil linggo ngayon, liguan natin ang ating mahal na alaga. So ayan ang sikretong malupit sa pagpapaligo ko sa aking maki guys. Joy lang, no? Joy lang sa kalam. Yan lang gamit ko guys, pang sabon.
So, ayan guys, malinis na ulit ang ating maki. No? Simpleng kaligayahan ng mga katulad kong rider ang makitang malinis ang ating mahal na alaga. Okay, so yan. Salamat sa panonood guys at huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa ating mga videos. Hanggang sa muli, ingat!